school. Kahit school, bukol kami, very cool. Andyan ang harutan, asaran sa eskwelahan. Maraming kalokohan, pilit nilulusutan. Pagdating sa kopyahan, numero 1. Pag nahuli ng teacher, wala ng pero-pero. Umagang umaga sa koridor ay nang buboso. Kung pumorma kami, laging sunod sa uso. Wala kami pakialam kahit na ma-expel. During the class, iniintay tunog ng bell. Papasok lang sa klase para ligawan ng kaklase. At yayain ay ibang kaklase na hindi umaten ng klase. Ang iba naman, nawiwili mag-join sa frat. Pag hinato naman ng paddle, sa sakit na papaswat. Mga principal and teacher kami ay 8 na 8. Sa batang huli naman kami gumagraduate. Di ako karapat-dapat mahulog sa iyo ng tapat. Oh, di ako karapat-dapat umibig sa iyo ng di sapat. Paano susukatin ang pag-ibig mo sa akin? Dito sa tabi, di mo pinapansin. Pagmamahal sa'yo ay always true. Babantayan kita together with my crew. Dito sa college, malimit ay trouble. Behave pa rin kami at iwas sa rumble. Yayaan ang barkada, agad akong sumama. Laging iniisip na lagi kang kasama. Kung gusto mong protection, mag-sorority. Kung gusto mo ng honey, mag-fraternity. Pero di kami ganon, nagbubulag-bulagan. Problema sa school, aming lulunasan. Aming kinabukasan, di pa babayad. Todo na to at wala nang atrasan. Kung di man kami sa inyo ay sapat, sa AB Normal College kami ay tapat. Di kayo karapat-dapat mahulog sa akin at magtapat. Oh, di kayo karapat-dapat umibig sa akin ng hindi sapat. Di kayo karapat-dapat mahulog sa akin at magtapat. Oh, di kayo karapat-dapat umibig sa akin ng hindi sapat. Ano ang gagawin? Paano susukatin? Eskwelahang ito, karapat-dapat ba sa amin? Aming edukasyon, nais naming makamit. Pangarap na profesyon, wag sanang ipagkait. Masakit, mapait, ang maging isang mangmang. Ayaw namin na mabuhay na walang alam. Fraternity, papasukin, magkaroon lang ng mundo. Sa sabahang ito, ang galaw laging gulo. Kalokohan, kagaguhan, yan ang aming gawain. Ang katulad namin, dapat bang sisihin? Mahirap na isipin, mahirap tanggapin kung ang eskwelahang ito gusto sa amin tanggalin. Yes sir, opo ma'am, di na pwedeng banggitin, wala nang re-reviewin. Kami pa ba ay gigisingin? Pakiusap lang sa aming lahat maging tapat. Ang eskwelahang ito sa amin ba'y karapat-dapat? Di ako karapat-dapat mahulog sa iyo ng tapat. Oh, Di kayo karapat-dapat umibig sa akin ng hindi sapat. di ako karapat-dapat mahulog sa iyo ng tapat. Oh, Di kayo karapat-dapat umibig sa akin ng hindi sapat. di ako karapat